Yan. Hi guys. Yan. Bali for this video we'll be discussing the main topic kasi this week is dynamic programming. But before that, I would like to add some more inputs para bago natin malagpasan si shortest route problem is you have a deeper concept or you have a deeper way in solving a shortest route problem. Bali, to start, for example, we have this kind of shortest route problem or a network problem for us that we are needed to find the shortest distance from point A to point H. Yeah. Or for example, from node A to node H. Yeah. We could solve it using two methods. Pwedeng dalawa yung methods na gamitin natin. We could solve it using trial and error. Paano yung trial and error? You will be i-enumerate nyo kung ano yung mga possible path. A, B, F, H, A, B, D, F, H, A, B, D, G, F, H, A, B, D, G, H, so on and so forth. Kapag ang nodes natin is, I think, 7, 6, 5, and less than, pwede yung gawin. Pwede tayo mag-trial and error. Kasi kahit nga mga 5, medyo madami na yan eh. Depende sa mga paths natin. The more paths you have, the more madami kayo isosolve. Yan. Sobrang dami naman ng the more chances na magkaroon tayo ng mathematical error. Diba? Kasi nga, if you will be doing trial and error, mas madami tayong gagawin, mas madaming isosolve, which could lead us to more error. Or baka hindi mo pa mapili or hindi mo pa maselect yung shortest route. Diba? Kaya we may opt to use a mathematical method. For this video, I'll be introducing to you a mathematical method to solve it. Shortest route problem using a minimization concept. For this video, I will be introducing you how to use the Dijkstra algorithm. It is a minimization concept. Now, yung Dijkstra algorithm is we will be creating a matrix or a table utilizing the most or the minimum values or the minimum or the most shortest route possible na pwede natin gamitin. Kasi nga, ang problem natin is shortest route problem. Dati, isa-isahin natin. Ngayon, let's create a mathematical computation. No. Bali to start, for us to start, we could opt to create a simple table. Gawa tayo ng simpleng table. Let's start to create a simple table of a from to chart. Yan. For example, to, then, from. From to chart tayo. Then, let's create a letter A. Let's create all the nodes. Lahat ng nodes. A, B, C hanggang H. A, B, so on and so forth. Hanggang sa makuha natin yung values. A, B, C, F, G, H. Yan. Kailangan ba sir ay sunod-sunod? Hindi naman. Pero, pwede po sir A, C, B, D, G, E, F, H. Ikaw, kung ganun ka-psychotic, pwede naman. Pero, as logic, sunod-sunod din natin ang letters na A, B, C, D, E, F, G, H. Yan. But yung ilalagay natin dito, pwede hindi siya sunod-sunod dun sa from. It will be dictated from dun sa ating concept na i-discuss. Yan. We need now to find a distance, shortest distance from A to H. Ibig sabihin, magsisimula tayo kay A. Syempre. We will start, syempre, kay A. Then, this from to chart, ay ang nakalagay ditong values ay distances from point to point. To start, if we have the distance from A to A, syempre wala kasi same node yun eh. From A to B. From A to B, if you will be thinking from A to B, ang distance natin ay 3. Sabihin, we will be putting 3. But para mas madali natin siya matandaan at mas madali tayong mag-solve, let's create a sub-value sa baba. For example, siya ay 3 from A or 3A. Para tandaan natin na siya galing kay A. Pag siya ay 3D, isabihin galing siya kay D. From A to C. If you will be looking at your network, A to C is 2. Isabihin siya ay 2 galing kay A. Diba? Sir, yan ka po ay important kasi syempre nasa A siya. Sa A siya galing. Makikita natin ang importance later. Basta for now, natin siyang ilagay. No? A to D. From A to D. A to D is 5. Diba? 5, we could put it 5A.
Then, next is A to E. A to E. Kung mapapansin nyo, ang A to E ay 7. Diba? Kasi 2 plus 5. But, in this trust algorithm, hindi natin guys ilalagay yung mga values na hindi direct path. We'll just put some direct path lang. Yung mga diretsyong linya lang. Pagkagaya nito na dadaan pa siya kay C bago makarating kay E, we will just put nothing. Wala tayong ilalagay. Yan. A to F, A to G at A to H ay wala. Kaya we will just put nothing. Then, considering nga, yan, ang first step natin after magawa yung ating first from or first row is, ang next step natin is you will be finding the most smallest value. Bakit sir kailangan kuhanin si most smallest value? Kasi nga, we are utilizing the most we are utilizing the smallest possible distance na pwedeng i-travel. Kaya we will be utilizing the smallest value inside. Ano yung smallest value natin? Ang smallest value natin is 2a. Sa kanilang lahat. Diba? Meaning to say, dun tayo magpo-focus. Sorry po. Dun tayo magpo-focus from now. Diba? Ibig sabihin, sa sunod nating line, on our next line, we will be starting kay C na. Kasi yun yung napili nating shortest. We will be starting from C, having a distance of, ang distance natin ngayon ay, yung nakalagay dito, 2a. Pag may every row, pag may napili kayong shortest path, lagyan nyo ng box para hindi kayo malito. Kasi, always remember, kapag siya ay may box na, hindi nyo nalalagyan yung nasa baba niya. Basta nagkaroon na siya ng box, hindi na natin lalagyan yung mga baba niya. Or kung ano man yung nasa babang values, hindi na siya significant. No? Yan. Ibig sabihin, sunod na row, mag-start na tayo kay C. Tapos siya ay 2 from A. Yun yung distance. Saan galing ito? Dito. Let's continue. Tuloy lang tayo. C to A. C to A, syempre, ang umurong tayo ay tayo nga ay papunta, paparon. Tayo nga ay pabalik. Kaya siya ay, tayo ay papuntang pakanan. Kaya yung lahat ng pabalik, hindi na natin i-consider dash. Or we can consider this as optimum na din. Once kasi na may napili kayong value, optimum na yun. Hindi na natin siya papalitan. Itong 2a, optimum na yan. You will not be changing it na. Then, from C to B. As you can see, C to B, walang direct path. Pag walang direct path, it's either you copy yung nasa taas or wala tayong ilalagay. Dito, wala pang nasa taas, wala pa siyang value dito sa taas, kaya blanco lang. Kapag wala, for example, C to B. Si C to B, walang direct path, sa halip na ilagay natin siyang dash, ikakopy lang natin kung ano yung nasa taas niya. At tandaan ha, pag walang direct path, copy lang kung ano yung nasa taas. Ano yung sabihin na nasa taas? Yung nasa taas niya. Kakopy lang natin kung ano yung nasa taas. Sunod. Isosolve pa ba si C to C? Siyempre, hindi na. Kasi siya ay optimized na eh. Basta ito, wala nang laman ito lahat. C to D na tayo. She will be considering C to D. C to D is 2. Diba? So, you can see here. C to D is 2. Ang ilalagay nyo dito is 2. Diba? Normally. But, kay Dijkstra's algorithm, para ilagay natin dyan yung value, C to D is 2 plus yung original na 2 na value niya. Ito, titinan nyo. From dun sa original niyang value na 2. 2, dito, plus 2 is 4. Siya ay 4C na. Kasi galing na siya kay C. Sir, ba't hindi ito C? Ba't hindi siya 3C? Ay, hindi naman natin siya pinadaan sa C. Wala lang value. Kaya 3A lang siya. Kinapi lang natin. Ito, dumaan na siya kay C. Kaya ang distance niya na ay from the starting point, ang distance niya from the starting point is 4. Para sa madaling matandaan, yun nga, 2a plus 2 is 4c. Sunod, dire-diretso tayo. C to E. Ang kay C to E ay 5. Diba? Plus 2a, kung ano yung nandito is 7c. Continue. C to F. C to F. Wala siyang direct path, copy lang yung nasa taas. Ay, ang nasa taas ay blank, ay di copy natin yung blank. C to G, wala din. Pati yung C to H, wala din. Kaya, copy lang yung nasa taas. Diba?
After nyan, balik na ulit tayo dun sa ating step 2. Ito yung ating step 1. Step 2 natin is, hanapin yung pinakamaliit na value. Ang pinakamaliit na value dyan is 3a. Meaning, siya na yung ating new optimized value. Then, sa sunod na row, we'll start at b. Sana po ay nakaka-follow ang lahat. Then, ang ilalagay ng distance natin is 3a na. Kung ano yung inyong sinedan or binaksan, yun yung ilalagay nyo dito. Sa sunod. Let's continue. B to D. Yan. As you can see, B to D is 2. Diba? B to D is 2. Then, plus 3a. Kung titignan nyo, B to D is 2 plus 3a, gagawin natin siyang 5b. Diba? Dapat. If we will be putting lang all the values paulit-ulit, hindi natin makikita yung smallest value. As you could see, yung original value ni D ay 4 na. Tapos, pagbaba dito sa B, naging 5 pa siya. Ibig sabihin, our target is the values of this one from top to bottom ay pababa. Dapat siya ay pababa. Paliit ng paliit yung value. Kasi nga, we are looking for the most smallest cost. Dahil mas malaki tong value na to kaysa dun sa nasa taas niya, hindi natin siya gagamitin. We will not be using this one. Anong gagawin natin? Pag mas malaki yung value nito kaysa nasa taas, we will just copy. Hindi natin siya gagamitin. Kapag walang direct path, copy yung nasa taas. Yun ang tatandaan, ha? Pag walang direct path, copy yung nasa taas. Pag mas malaki yung value niya, kaysa dun sa nasa taas, copy lang din yung nasa taas. Always remember that steps. About those rules. First rule, pag walang direct path, copy lang yung nasa taas. Second rule, kapag mas malaki yung value niya, kaysa dun sa nasa taas, huwag mo siyang gamitin. Copy mo lang yung nasa taas. Yun lang yung 2 rules natin. Sunod is B to E. B to E. May B to E ba? Wala siyang direct path. Pag walang direct path, yung ating rule number 1, copy lang. B to F. B to F. Ang B to F natin yung 13. Diba? 13 plus 3. 13 plus 3 is 16. Siya na siya galing. Nanggaling na siya kay B. Lagi lang tatandaan, basta pag inadan nyo nito, mapapalitan siya ng pinanggalingan. B to G. Ang B to G ay wala din. Diba? Wala din siyang direct path. Kaya copy yung nasa taas. Pati yung H. Rule number 1, pag walang direct path, copy yung nasa taas. Yan. After magawa itong row, step 2 ulit, hanapin yung smallest value. Ang smallest value natin is 4C. Diba? After makita si 4C, ang ating next row will start with D na. Having a distance of 4C. Yan. Balik na ulit tayo sa step 1. Pa-plot ulit natin. D to E. D to E is 4. So, you can see here. D to E is 4 plus 4. 4 plus 4 is 8D. Kaso, rule number 2, pag mas malaki siya kaysa dun sa nasa taas, hindi natin siya gagamitin, we will just copy. Yan. Sana naiintindihan. D to F. D to F is 6. 6 plus 4 is 10D. 10D. Kasi galing siya kay D. Huwag malilito dito sa mga letters kasi napaka-important nito later. Napaka-important ng letters na yan. Huwag kayong malilito dyan. Kaya, you need to analyze. D to G. D to G is 3. 3 plus 4 is 7. Galing siya kay D. Diba? D to H. Meron ba D to H? Wala siyang direct path. Rule number 1, copy lang. Diba? Then, step 2 ulit. Hanapin yung pinakamaliit na value. Paano yan, sir? Dalawa yung maliit. Pareha siyang 7. 7C, 7C. O kaya minsan, 4, 4, 3, 3. Paano, sir, kapag madaming values na magkaparehas? Alin po ang uunahin? You could choose any. Kasi, sure tayo dyan na pag pinili nyo tong E, after another row, ito naman yung mai-eliminate. Automatic yon. Pero, no, most probably, ganun yung mangyari. Pero, kalimitan talaga,
Ganyan yung nangyayari. Pag may dalawang parehas yung values, pag pinili mo yung isa, most probably yun padalawa, siya na yung may eliminate na sunod. Pero I prefer kung alin yung nakailang beses ng paulit-ulit. Ito. Kasi ito, first time pa lang lumabas. Ito, kanina pa to. Kaya ito yung ating i-eliminate. But, there's no concrete rule kung alin yung uunahin. You may choose any. Basta ang sinabi lang naman, find the minimum value. Yan. Ibig sabihin, we'll start with E. E na tayo. From E, having a distance of 7C. Yan. Ano yung sunod natin gagawin na? From E to F. From E to F. E to F is no direct path. Rule number 1, pag no direct path, copy lang. E to G. E to G is 6. Diba? E to G is 6 plus 7 is 6 plus 7 is ano? Mas malaki siya. 6 plus 7 is 14, 13. 13 siya. Kaso mas malaki siya kaysa sa 7. Kaya rule number 2, pag mas malaki, copy lang. Then, may direct path ba si E? Kay H? Wala. Copy lang. Rule number 1. Yan. Diba? Next step is, hanapin yung shortest. Diba sabi ko nga, most probably, sa sunod na row, siya naman ang mai-eliminate. Kaya, okay lang. Next is, we'll start with G. Naman. Yan. Having a distance of 7D. Yan. After nyan, same lang din yung process. Sunod is G naman. G to, kaunti na lang. G to F. G to F is 2. G to F is 2 plus 7 is 9. From G. Kasi ginamit na natin itong distance. Diba? G to H. G to H is 6 plus 7 is 6 plus 7. 6 plus 7 is, lagi na nalito sa 6 plus 7, 13. Yan, 13G. Kasi ginamit na natin to. Another step ulit. Diba? Hanapin yung shortest. Yan. Tapos, diretso lang tayo. F. Having a distance of 9G. Sunod. F2, nasaan na ba tayo? Ito na lang pala ang tira. F to H. Ang ating F to H is 3 plus 9 is 12. F. Yan. Diba? Sabihin, nag-iisa na siya. Yan. After nyan, sir, ano ating sunod na gagawin? Lipat ko lang yung akin. Yan. After nyan, ano yung sunod natin gagawin? Diba? Optimize na tong part na to, optimize na tong part na to, optimize na tong part na to, itong column na to, ito din, ito. Lahat ng column optimize na. Diba? Pag lahat ng column ay optimize na, we're done. Tapos na tayo. Pwede na tayo magkaroon ng certain allocations. Paano, sir, natin i-allocate? Pinakamagandang way para ma-analyze nyo kung paano siya i-allocate, mag-insert tayo dito ng isa pang cell. Maglalagay tayo ng values dito sa taas. Yan. Maglagay tayo ng values sa taas. Ang ilalagay natin sa value nito sa taas ay kung ano yung may mga squares natin. Ang may square dito ay dash, 3A, 2A, 4C, 7C, 9G, 7D, and 12F. Yan. Sir, saan na po natin yung gagamitin? Important yung mga letters na yan. Pag nagkamali kayo ng sulat ng letters, malilito kayo sa route. Paano na natin ma-allocate yung shortest route natin? For us to allocate our shortest route, if you will be analyzing, di ba maghahanapin daw natin ang pinaka-shortest distance from A, nakalagay? From A to H. Finding the shortest distance from A to H. Di ba? Yun ang ating kailangang hanapin. Paano natin yung kukuhanin? Normally, pinakamadali, we'll start from H, pabalik. Kuhanin natin from H, pabalik, para hindi tayo malito.
Say for example, si H daw, saan galing si H? Si H daw ay galing kay F. Diba? H ay galing kay 12F. Diba? Galing daw siya kay F. Saan galing si F? Si F daw ay galing kay G. Saan galing si G? Si G daw ay galing kay D. Yan. Saan galing si D? Si D daw ay galing kay C. Pabalik tayo. At saan sa galing si C? Si C ay galing kay A. Diba? We need to find the shortest route from A to H. Yan. Kinuha natin siya using Dijkstra's algorithm na pabalik. Ibig sabihin, we could consider that to get the shortest route, the shortest route is A to C to D to G to F to H. Yan. Yan daw ang ating shortest route. Prove nga natin kung yan ang shortest route natin. Ang shortest route daw natin ay A to C to D, okay? A, C, D, G, F, H. A, C, D, G. Hindi pala dito. Mali pala to. Gawa tayong line. Insert line. Wait lang guys. Yan. Insert tayo ng line. Ang atin daw shortest path is A, C, D, G, F, H. Yan. Yan daw yung ating shortest path. Sabi, siya ay 2 plus 2, 4, plus 3 is 7, plus 2 is 9, plus 3 is 12. Ano pa bang pwedeng shortest route? 3, 2, 6, malaki. 2, malaki ito. 2, 2, 4, malaki. 2, 2, 3, 6, malaki din. Or we could say that our shortest route is ACDG, FH, using Dijkstra's algorithm. If you will be getting the total distance, pag tinanong, what is the total distance of the shortest route? Diba? Di ba, anong normal na ginagawa pag trial and error? Ini-add 2 plus 2 plus 3 plus 2 plus 3 is 2 plus 3 is 5, 8. Diba? 8 plus 2 is 10 plus 2 is 12. Or we can say 12 ang ating shortest distance. But if you will be looking at your table, ang ating shortest route lagi ay kung ano yung nasa pinaka left portion. Kung ano yung nasa pinaka right portion na may bilog. Kung ano yung nasa pinaka right portion or yung pinaka dulo, alin yung may bilog doon, yun yung ating distance, which is 12. Again, you could solve shortest route problem using trial and error. Or you could use Dijkstra's algorithm para mas madali siyang isolve. Pag sobrang dami na, paano pag yun ay isang daan na? Pag ganyan kakaunti, kaya yung trial and error. But if the difference, pag mayroon na tayong mga examples na sobrang dami na routing, trial and error is too difficult to solve. Also, Dijkstra's algorithm, I think, is too difficult to solve. Kaya, dun tayo papasok to use dynamic programming to solve shortest route problem na medyo complex na. Let's say, for example, these examples na sobrang dami na nating routes. We will be doing some decomposition of shortest routes. That will be the topic of my next video, of our next discussion. But for now, I want you to understand how to solve shortest route problem. First is using trial and error. Na diniscuss sa inyo nung tayo ay nag-OR1. I have inputted Dijkstra's algorithm. Then my next video is for dynamic programming. I hope you understand something, guys. Thank you.